Hello, gabi. Punta kami ni Gab sa Pasaka. Punta kami sa Ilawod. Ni Gabriel. Punta ka pa sakay. Ay, nandito na ako sa farm. Ayan. Hello. Ayun na. Nakapaan na ako. Kailangan nakapaan ako. Yung. Yay! Doon ka lang kay maano ka didiyo. Yay. Wag ganit. Yay, ganyan. Irog sa de. Ang arty Arty kalayawan Kudlot, kay makudlot ko. Say nakamo. Yan. Ganon po. Ganon. Yan o. Saw diyo. Saw diyo. Yan. Ang galing niya. Pwede ganyan daw. Dito lang mo. Pagilid. Yawan. Ay, nabubunga mamaya to. Ano man. Ayan, nagaganit sila. Ayan po. Hi! Hello, Gabriel. Hello. Pagkadin ka. Ito ka, tita. Ayan. Simula na kami ng work. Bye, Gab! Gaganit. Si Ses. Ang galing niya. Yay! Hello! Ada. Ang model ng vlog ko. Si Sista. Hello! Pagganit. Ayan. Yan siya. Ako din. Ganyan po. Oh my God. Ay. Kapag din dito si Gab. Ha? Nakamata. Marabo kong pa, no? Pero inlibanan mo pa. Oo nga. Dapat hindi pala. Ang pabayahon. Ganyan po. Tanggalin yung lupa-lupa. Ayan. Ganyan. Then, lagay dyan. Ayan. Ayan. Trabaho na para sa ekonomiya. Hindi ng bansa. Ekonomiya ng bansa. Ayan. Wala na akong ginawa kanina mag-vlog. Wala nang nagawa. God. Music muna tayo habang nag-vlog. Kung aking anak. Sige na. Talaga sa likod. Gotta get away now. Can't feel the day now. Got a sick feeling like it's okay to be fine. And that ain't right. Gotta get some new air, but there is none here. Got a sick feeling I'll forget how to talk.
Got a sick feeling I'll forget how to talk, and that will be my love. Ayan, yung mga kasama ko. Ayan po sila. Ko yung sarili ko. Hindi naman ako maganda. Maganda yung puso ko. Hi! Uwi na kami. Uwi na kami. Katapos lang. My God. Ang hirap ng buhay probinsya. Ayan, maulan na kaya alis na kami. Bye-bye. Sige na. Uwi na kami. Bye-bye. Bye. Gotta get away now, can't feel it day night. Got a sick feeling like it's okay to be fine, and that ain't right. Gotta get some new air, but there is none here. Got a sick feeling I'll forget how to talk, and that will be my love.
Beautiful. Ginaila. Gotta get away now, can't feel it day night. Got a sick feeling, like it's okay to be fine. And that ain't right. Gotta get some new air, but there is none here. Got a sick feeling,